Hello mga guys! Magandang araw sa atin lahat. Welcome back to my channel. It's me again, Geraldine. So sa araw na ito guys, tayo ay magluluto ng Chicken Kaldereta. Yan. So kung nakikita nyo sa ating mga screen, ito yung ating mga ingredients na gagamitin. So meron tayong tomato sauce. Malaking can siya guys. At meron din tayong green peas, onion, carrots, garlic, and bell pepper, at ang ating sili na green. Yan guys is optional lang. Meron din tayong potato, at syempre ang ating chicken. At gagamit din tayo syempre ng black pepper, at bouillon cubes, at salt. So, let's start to cook na guys. So, sa ngayon, una, mag-iinit tayo ng ating mantika sa ating pan. So, pag mainit na ang ating mantika sa ating pan, pwede na nating ilagay ang ating mga chicken. So, yan guys. So, be careful lang kasi ang ating chicken ay basa. So, pagka nilagay mo yan sa mantika, may tendency talaga na tatalsik yung mantika. So ako, since medyo takot talaga ako sa mga ganyan, so gumagamit ako ng pantakip. Tinatakpan ko sila para hindi ko ma-experience na matalsikan. So sobra talaga siyang tumatalsik. So lulutuin lang natin sila ng saglit. Pag yung itsura nila is naging light brown, yung gayang itsura guys, pwede na natin silang tanggalin. Kasi maluluto pa naman sila sa mga susunod natin na step na gagawin. So yan, pwede na yan. Ayan. So, sunod yan guys. Same pan pa din. Ating ipiprito ang ating potato. Ang ating patatas. So, sa pagluto ng ating patatas guys, mga half cook lang. Saglit lang din. So, yan, wag natin kakalimutan na balik-balik ta rin or halu-haluin sila para maging balance yung luto nila both side. Yan, halu-haluin lang natin. Depende sa inyo guys kung gaano nyo katagal lulutuin ang inyong patatas. So, ganitong itsura, pwede na sa akin kasi maluluto pa naman sila pagka nailagay na natin sila sa ating sauce. So, yan. Next natin ang ating carrots. Same pa rin guys. Saglit lang natin sila lulutuin. Half cook lang din. Halu-haluin lang natin sila para maluto din yung ibang part. So, ayan. Pwede na yan. Tatanggalin na natin sila. So, same pan pa din ang ating gagamitin guys.
Pero magtatanggal lang tayo ng mantika dahil yung chicken natin mamaya pag binalik natin dyan ay maglalabas pa din ng oil mula sa kanila. So yan, nilagay na natin ang ating bawang. Hintayin lang natin siya maging light brown. Saka natin ilalagay ang ating onion. So yan, pag naging light brown na sila, hahalo-haluin natin. Pag naging light brown na sila, saka natin ibabalik ang ating chicken. Yan, pag ganyan na yung itsura guys, pwede na natin ibalik ang ating chicken. Siguro malulutuin natin kada side ng mga 3 minutes or kung sa tingin nyo hindi luto na yung side. So ngayon guys, naglagay ako ng salt at saka ng black pepper sa umpisa pa lang na aking luto kasi mas gusto ko siyang maglagay ng salt and pepper pag umpisa pa lang na aking luto. Pero depende sa inyo guys kung saan nyo gusto maglagay ng inyong seasonings. So ayan, binaliktad ko na siya. Guys, ang apoy natin hindi siya sobrang alakas, mga medium lang. Medium heat lang tayo guys. So ayan, nabaliktad na natin. So yan, naluluto na sila. So pwede na tayong maglagay ng ating tomato sauce. So yung guys, yung tomato sauce natin, hindi ko siya inubos. Siguro may natira ako mga 1/4. Kasi para sa akin sobrang asim na pag inilagay ko lahat. So naglagay din ako ng tubig. Mga 1 basong tubig ang nilagay ko dyan. Yan. Pakukuluan lang natin sila ng mga 20 minutes guys. In a medium height lang. Ay, ng medium heat height. In a medium heat lang guys. So yan. So yan guys, ito na siya. Medyo nabawasan ng ating sauce. So nilagay ko na yung ating bell pepper. So yan, tinikman ko na din siya. Kasi naglagay pala ako guys kanina, kung hindi nyo nakita, naglagay pala ako kanina ng 2 boullion cubes. So, pwede na yung knorr cubes na isa. So, yan. Nilagay ko na din ang ating potato at carrots. So, yan. Pati ang ating green peas. Tapos, pakukuluan natin sila ng 10 minutes. At naglagay din ako guys ng cheese. Mga 2 kutsarang cheese yan. Kahit anong cheese guys, pwede. Tapos 10 minutes. So yan. Malambot ng ating patatas. So guys, medyo para sa akin medyo maasim yung tomato sauce. So naglagay ako dyan ng honey para medyo nag-aagaw yung tamis at yung alat. So, pwede rin kayong gumamit ng asukal kung gusto nyo. At kung ayaw nyo, pwede rin namang, wag na kayo maglagay ng anything na pampatamis. So, yan. Pagkatapos natin maglagay, pakukuluan pa natin sila ng mga mga 5 to 3 minutes. At ready na yan, guys. At balik-balik tarin lang natin para ma-absorb din ng ibang parte ng ating chicken yung sauce. So, after nyan guys, after ng 5 minutes or 3 minutes, ready na yan.
So, yan, naglagay din ako pala ng ceiling green. Ito ay optional lang. Saglit lang guys para hindi masyadong maanghang. So, ayan. So, ready na siya guys. At ililipat na natin siya sa ating serving plate. Ready na siya. So, ayan. O, diba guys? Simpleng-simple lang ang ating pagluluto. Sobrang sarap niya guys. With kanin. Grabe. Mapaparami ka talaga ng kain. At nagustuhan din siya ng asawa ko. Ayan. At ating ilagay ang ating mga sahog. Di ba guys? Sarap niya. So, ayan guys. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today, don't forget to subscribe. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe po. At don't forget din na i-click ang ating bell button at ang ating like button para maging updated po kayo sa aking mga videos na i-upload pa. So, ayan guys, diba? Sobrang sarap niya talaga. So, paano guys? Sa muli, maraming salamat. Kita-kits ulit. Bye-bye!